pag-usap mga bay no, ikaduha na ning kuan kanang kaduha na ning salida nako kay naputol man ang ako ang video ganiya kasi kog yaw-yaw og na kalitra siya og save kay wala na puno na ang ako ang storage. So karon sa memory na ni naka-save so medyo taas-taas siya. And I'm going to show you how to make mashed potato. Pero tamis lang akong himuon. Kay dire ang ilang gusto dire kay parat man. Di pud parat as in asin ang timplada ba ang kuan dili. Nya lami mo po siya og itamis di ay. And okay, mo ni ang patatas no, 5 ka buok. Og ato ako sa di siyang hugasan. Dayon ako siyang kuan lataan antud malata siya. So I'm going to wash this one first and then after that I'm going to boil it until it cook. Gara pud si Inday mo English oh. So mao to ako na ni siyang hugasan karon og itak-ang and para sa ako I'm not a professional cooker or a professional chef but I'm trying my best to I'm trying my best to I'm trying my best I'm trying my best to my God! Try na ko akong best para makuan ka ng makakataon mo. Okay? I'm trying my best to tabang mga langit. To show you and to show you how to show you what I learned. Sus dugaya ni man English sa mo kuan masud sa utok. To show you what I learned here in cooking. Masakto ba itong English na ko? Bisaya na lang tabi sa mukha eh. So, willing ko nga i-share sa inyo ang sa man ako ang nakatunan dinhi sa akong pangabugkab dinhi sa nasud sa Kabalasan. So, kung doon naman mo mga nakatunan sa ako sa pagluluto, I'm so happy with that. And kung ika nga tagumpay ng estudyante ko, mas doble ang tagumpay na nararamdaman ng teacher nyo. Kinagagala ko talaga na malaman kung lahat ng mga tinuturo ko ay natutunan nyo at sasabihin nyo sa akin na masarap siya. Gala po siya, no? So, malipayon kay kuha na sa mga tanan kung magbalita mo sa kuha na lami, di siya grabe, pagkalami. So, salamat kay mga bahay ha. So, ako na siyang hugasan ng itak-ang o pagkahuman. Okay, nakoy tips sa inyo ha, bisan gamay lang niya. So, kung mag-boil mo og patatas, don't peel it. Huwag niyong balatan. Ayaw paniti. Nga no, kung inyong panitan, pabukalan mo siya no. So, if you are going to peel it, and then you are going to boil it, so you remove the skin of the potato. It means that if you remove the skin of the potato, there is vitamins in it, and there is vitamins also sa laman, sa yung kuan niya, unod niya. So, kung panitan mo siya, going to peel it and boil it. So, and then after that, you are throwing the water. It means that you are throwing the vitamins too. So, ayaw siya paniti para matabunan ang vitamina niya sa sulod. O, unsa ni siya, nga, dili ra masayang ang vitamins, no? Kaya kung siya panitan, bukalan mo siya, iwaon mo siya. Kaya magdali lagi mo, kaya para malata tayon. So, ang buot pa siya buot, glabay ra ninyo ang mga vitamina. So, ayaw ninyo siya o paniti. O ngani na siya hugasan mo siya ngani pakuluan mo siya ingon ani dali ra siya panitan og pakuluan mo siya ngani. Okay, I'm going to show you later. Bye bye, see you. Pag-usap mga baynor, so wala jud ko nakatiwas og luto sa amo ang balay mo. Naanami diri sa amo ang gianhian. So nandito na kami ngayon sa bahay ng lolo namin. At hindi ko pa natapos yung ating mashed potato. Ito na siya. Natapos ko na siyang boil. So tapos na siya napakuluan mga bay. Ato na ni siyang panitan. Saan man niya para umukay ni siya panitan nga gi-boil. So, kung mag-boil mo na, ayaw nyo paniti. Kaya sayang kayo ang mga vitamins. Madagan ra. Managan, o. Dali ra kayo siya panitan. Okay, panitan na nato. Panitan na nato, Tigrinda.
Panita na. Oh, panita na si Tiglinda, oh. Oh, hi, Tiglinda. Malipayan na siya, kaya nanas hindi kapkap siyang tapad. Kaya og siya ra daw kuno hilom kayo. Ay, dara. Dali na Tiglinda, may kay tapos na kamo magluto. Ha? Tapos na tanan, unsa may yung putahe karon? Tiglinda. Saan naman to kung ka-istorya? Lakaw naman. Okay, mga bay na, ito sa ning iposo kay magpanit ako. Tinanggal yung Bisit, parang itim yun. mataba naman ako. Grabe. Parang itim yun, Ate Mary. Oo, maliwanag na yun, may napindot lang ako. Hindi, kulay itim yung cellphone mo. Bakit naging Yung itim orange din? to, tinanggal ko kasi yung ano na, yung casing niya. Kaya bagong-bago tingnan, no? Ha? Anong orange yung dati? Oo, yung dati yan. Oh. Sige mga bay, tapos na na balata no, ato anong imas-mas. Imas-mas na natin. Agay ko, gigilan naman sa akin. Bil-bil ko na alog. Tarantaan mo niya, ito lang. Oh, masarap to, day. Ito mga bay, durug-durugin na natin mga bay, no? Okay, teka lang. Ato na siya dugmukon. Wala, hindi pa. Doon lang. Pero pwede lagyan natin. Oo, pwede. Wi-Fi sa Oh, tapos pagdating niya sa airport rin. Uy, May SIM card eh pagdating. Nga ba, ito yung cellphone na, ano no? Alo! Dito na ako. Oh! Saan naman mo? Naanak ko diri sa kuan sa naiya ahain naman mo kalugay pa ninyo. Ay, yawars dako si cellphone uy. Gra kay. Alo! Oh, sensa natasing kaglawa itong batakas. Abroad. Oh, abroad. Abroad. Abroad good na unsa man. Abroad, good. Ere magmas-mas na Manamig tayo. yun sa abroad. Linda, picture tayo. Okay. Gayon, time sa mga bay ha. Tapos mga bay, lagyan natin ng kunting asin, no? Sprinkle lang natin. Let's sprinkle little salt. And then, after that, gatas. Kunti lang. Yung tama lang siya na hindi siya malugaw naman. Okay, and my God, di na yata matunaw yung butter dito. I-ano ko na lang yung butter kasi malamig na siya eh. Dapat mainit pa siya na ilagay natin yung butter. Kasi pag malamig na yung patatas, hindi na matunaw yung butter. Let's try. Kalahati lang nito. Itong mahaba na ito. Kalahati lang ilagay natin. Natunaw dahil siya gihapon. Init-init pa man siya. Dili pang kayo bugnaw kay isang tanong. Salad suti. Okay mga bay, just mash it. Mash it all out. Hanggang mag-ano siya, mag-smooth na talaga siya, no? Okay. Ayan, smooth na siya. Looks yummy na. Ang gara po siya, no? Naapay, wala na durog. Kailangan durog na durog siya talagang kuan. Hindi, si Glenda. Niluto ni Glenda. Ha? Halika, Glenda. Andito niluto ni... Sino nagtimpla te, ikaw? Halika, Glen. Nandito ang aming Mami Lambi. At yung niluto niya daw. Pakita daw natin. Ayan, hala. Ang ganda ng itsura niya, ti, oh. Hi! Chicken in the oven. Tapos hindi sila magpahig na chicken in the oven. Baked chicken daw ang tawag. The bake. Baked chicken daw talaga. Hindi daw chicken in the oven. Okay, fine. Anything. Anything. Whatever. Tapos mga bay, butangan na to og gatas. So, mo na ni ang proseso no, kung salty lang inyo ang gusto. Asin, butter, black pepper. So, mo na ni siya ang ato ang kuan, finished product. Pero syempre, tayong mga Pilipino, gusto natin ang matatamis. Kaya tamisin natin to. Patamiso na to. Kung ano to gatas. Ron, daghan kayo magkiputang gatas, Ron? So, damihan daw natin ang gatas. Sobrang dami, kay libre ang gatas eh. Libre ang gatas. Libre ang gatas. Mix na natin. Tapos, asukar.
Sukar. Lagyan na, dagdagan natin ng liquid na milk. Mr. Jan. Jan. Mr. Donut Jan. Tapos, saan masukan nyo mama? Time sa magkuha sa kukuan, di kumpleto ang ricados na inday. Tapos mga bay, dagdagan natin siya ng asukar. Bahala na kayo kung ayaw nyo ng matamis. So, konti lang. Kung hindi mo ganang tamis, gamayon lang yung mga bay, no? So, kami diri kay inamis man, talagsa raman pud ni. So, ako siya ning i-mix daan, o ako na dahil pagkita sa inyo ang finished product. Ate Glenda, kumusta ang lasa ng ating mashed potato? Lakasan mo naman. Ang sarap. Grabe. Parang ano na, may halong pananakot. Masarap. Ano rin, masarap ba rin? Yes, super sarap. Masarap siya, sobra. Masarap siya. Lakasan mo naman, parang nananakot eh. Nananakot sa ano. Super. Sila yung ebidensya mga bay na masarap talaga siya. So, andito na, malapit na yung ano ha, yung finished product natin. Mga bay, ito na yung ating finished product, no? Yung mashed potato natin na pinatamis ko lang and nilagyan ko siya ng toppings na crunchy chocolate. So, muna ni siya bay ang atong finished product. Mashed potato! Woo! Mamaya-maya, kain na kami.